ramdam na namin na namamagnet na yung smuggles namin, mga sandals namin. Dahil sa putik, medyo mabigat na rin siya. Punas natin lang. Saka medyo basa na rin yung kilikili. Oh no! Guys, ang gamit ko pala sa kilikili ko yung tawas na deodorant. Hello everyone! What's up? What's up? It's me again, Super Jongky. And today, tayo po ay magpapaitim ulit at tayo ay mamumundok. So sa kasalukuyan, nandito pa rin po tayo sa BAGGAO, Cagayan. Pero maya-maya, makakarating na tayo ng Peña Blanca habang naglalakad. At pupunta tayo sa Barangay Puswak, Sitio ng Guaban. Meron kasi tayo doong cornfield at hindi pa ako nakakarating doon.
Ever since nung bata pa ako, hindi pa talaga. Pero yung mga pinsan ko, nakarating na sila doon. Sabi nila may magandang anyong tubig daw doon, which is the Waterfalls. Tabi lang daw ng taniman ng mais na doon. And then, yun nga, makakarating tayo doon via paglalakad. Hindi kasi nakakarating, hindi tayo makasakay ng motor, hindi makakarating yung motor ngayon doon. Kasi medyo maputik yung daan katatapos ng ulan kahapon. Pero today, ayan, the sun is out. Ayan, taas-taas na. Medyo masakit na nga sa balat pero kakayanin. Sana nga hindi umulan para makarating tayo ng mabilis doon. Sabi kasi nila baka abot ng 2 hours ang walking papunta doon. Sana makarating kami ng safe and sound. See you in a bit, guys. Bye-bye. Oops. Yan po. Kitang-kita po yung daan. Maputik. Ayan. Buti na lang maaraw ngayon. Yan, kasama ko ngayon si Kit at saka si Ariel at saka si Kuya Teddy. Umuwi na kasi si Bochok. May klase pa. Yan, graduating kasi yung bata. So, nasa 15 minutes na kaming naglalakad at ramdam na namin na namamagnet na yung smuggles namin, yung sandals namin dahil sa putik. Medyo mabigat na rin siya. Punas-punas ang atin ng konti. Saka medyo basa na rin yung kilikili ko. Guys, ang gamit ko pala sa kilikili ko yung tawas na deodorant. Maganda kasi ang tawas kasi kapag nagpawis ka, nagpawis yung kilikili mo, walang amoy. So wala lang, share ko lang. So may nadaanan kaming maliit na bahay dito. So silong lang kami ng mga 5 minutes lang para mapagpahinga at uminom yung mga kasama ko. Anyway, malapit na rin tayo. Nakakapagod guys. See you in a bit. Bye-bye. So napapaligiran na tayo ng mga corns. Sweet corn daw. So try nating magnakaw. Hanggang sa amot.
Kumuha tayo para may kainin tayo mamaya. Tunuan tayo. Nakakapagod. So sa wakas, narating na po kami dito. Ayan, si Tita LV. Kabidyo nga, Tita. So sila yung nagbabantay si Tita. Nagbabantay sa cornfield. Buhay probinsyano. Yung buhay dito sa Guaban, dito sa Bakir, napakasimple. Tingnan mo, radyo. Na-miss nyo ba radyo? Yan. Yung way of cooking pa nila dito is yung kahoy. Napakasimple ng papahinga pa lang kami, then mamaya pupunta na kami sa Waterfalls para makita nyo. Summer ngayon, so wag tayong mag-expect, baka konti lang yung tubig. Natutuyo raw kasi yun. Punta tayo kayo dito. Siyempre yung tubig dito, yan, galing sa ilog. Diyan sila huhugas ng pinggan. Diyan na rin sila naliligo, malamang. Pero tingnan yung tubig, napaka-clear nung tubig. Kitang-kita. Ayun. Natin itong mga bata. Itong mga pamangkin ko. Ayan. Kumukuha sila ng crabs. Maliliit na crabs. Agatul. Ayan o. Ayan. May nakuha na sila. Ayan na. Ito, maliliit na crabs. Yan. Galing ah. Hello guys, so try nating manghuli ng maliliit na crabs din. Kasi nung bata kami, marunong din kaming manghuli ng crabs. So ang technique kasi namin, ino-open namin yung mga bato. And then sa baba ng mga bato, andun yung may mga crabs doon. At saka minsan may shrimp din. Okay, so try natin. Wala. Meron pero maliliit. May crab pero maliliit. Oh, tingnan nyo guys. Yan o. O diba? Effective. So, nandun sila nagtatago sa ilalim ng mga bato. This time naman, try natin
kuha ng mga aguro, mga ganito, aguro. So nakadikit lang siya sa mga bato. Ayan o, ganyan. So very edible siya, pwede siyang kainin. May crabs. Crabs ulit. Crabs ulit. May crabs ulit. So, ayan o, may crabs at saka agurong tayong nakuha. Ayan. Mamaya, ipapakita namin kung gaano karami yung nakuha namin. So guys, see you in a bit. Bye-bye. Yun! Guys, may shrimp tayo nakita. Ayun. Ah! Hello guys! So far, tingnan nyo yung nakuha namin. Ayan o. So, napaka-rich ng diversity dito sa may Baguio. Yaman ng tubig nila. So, mamaya tingnan natin yung waterfalls. Guys, merienda muna tayo. Yan. Yung kinuha nating mais kanina doon sa daan. Papunta dito. Ayan o. Yung kanya doon. Noodles. Payless. So, ganito dito sa Baguio, dito sa probinsya. Simple lang yung buhay. Pare-parehong tao dito. Kaya mo dyan ang joke. Ha? Hindi na pa bugkayang ko. Tapi sa kadakto niya tad. Dakto balon to balon tao. Kasta naman din pinagay man. Panog ko yan si ganak ko puno yung kastan na eh. Yan. Yung bundok dyan na nakikita nyo sa likod ko, tapos hanggang doon, yan. Yan yung natamnan nila. Tapos busy sila mag-ani. So guys, bubuhatin natin tong isang sako ng mais papunta doon. Doon sa may tambakan. So, let's go! Medyo mabigat siya. Tara! Nakikita nyo ba lahat yan? Bubuhatin natin lahat yan.
Radyo. So, kung makakita kayo ng mga probinsyano, anak ko, alam nyo na kung ano mga pinagagawa nila. Kung hindi palay, mais. Yan! Nakikita nyo na ba? Nakakapagod. Yan guys. Yan na yung mga naani nila. Nailagay na nila sa sako. So yung iba, may ilalagay pa. Pupulutin nila, ilalagay pa nila sa sako. So, mga mamaya siguro gagawin nila. Pagod na pagod ako, grabe. Hello! Nalaga na data kuya? Anong pangalan? Anong pangalan niya? Try natin sumakay. Wow. Okay, sakay tayo. Ano, bumababa siya. Ang bait naman. Ang bait oh. Oops. Oops. So guys, nakadapa na siya para makasakay ako. Kanina epic fail, so ngayon, this time, try natin. Saan ako hawak? Okay. Oh! Panakatin ti danong dara. Ate nga min, ako matalhin na mat. Ida kanina ganun na. Niligo siya. Nice. Oops. Okay. Ah. Nakakatawa. Papalamig siya. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, hit the like button, and also hit the bell button for more videos to come. Thank you very much and God bless. Bye! Hello guys! Punta na tayo sa may waterfalls. Yan, tawid tayo ng konti. Tawidin natin ng konti itong tubig. Lamig ng tubig. So, sabi ko nga, first time ko dito sa may Bakir kasing tawag nila dito sa Guaban. And gusto kong makita yung waterfalls. Mahaba-habang lakaran na naman to.
Medyo paakyat siya. Kaya hinihingal ako. Medyo tanggalin natin yung ating sandals. Si madulas. Tara. Nakayapak na tayo. Punta dun. Sa tinatawag nilang waterfalls. Ayan, talagang waterfall siya. Meron doon sa taas and then meron dito sa baba. Summer kasi ngayon, so makikita natin na yung tubig is hindi ganon karami. Pero still, napaka refreshing tingnan, napakagandang tingnan yung tubig. So tara, punta tayo doon. Iwan muna natin yung chinelas natin dito. Since tayo lang naman yung tao dito. Wow! Ang ganda pala dito. Guys, ang ganda! Ang ganda pala dito! Oh. Hindi ko ina-expect yung beauty niya. Grabe. Tingnan yung tubig, oh! Shit! Hindi ko alam kung anong pangalan. Hindi namin alam kung anong pangalan ng waterfalls na to. Basta waterfalls. Guys, sa mga nakakanood dito, visit kayo dito, lalo-lalo yung mga taga-kuan, environment and natural resources, at saka yung sa tourism. Ganda guys. Ng background ko. So, konti pa lang po ang nakakapunta dito hindi pa po siya na-discover. So, I believe na isang araw pupuntahan na rin ito ng ibang tao. Hindi lang kami. So, medyo malayo siya. Nakita nyo naman, ang layo-layo ng nilakad namin.
Pero tingnan nyo, yung makikita nyo, napaka worth it, refreshing, saka ingat lang sa pagsimba kasi may something dyan sa tubig. So guys, this is it. So let's swim. Ang ganda talaga ng experience namin dito. Ayan, oh. So sabi ko nga kanina, kapag summer kasi, konti lang yung bumababang tubig dyan from the waterfalls. Pag umuulan naman, ayan, syempre nagraragasa yung tubig. Pero so far, ang ganda pa rin ng kulay ng tubig. Napakagandang tingnan sa mata, very refreshing talaga. Ayan. At saka, ang lamig ng tubig, ang ginaw. Tapos sa baba kasi nito, ayan, kung saan tayo galing kanina, doon part, meron pang mga mini waterfalls. So, before tayo nakarating dito, yun yung mga video natin. Ayan. Napakaganda. Sabi ko nga kanina guys, hindi namin alam kung ano yung pangalan ng waterfalls. Pero papangalanan natin siyang The Hidden Waterfall. Diba? Kasi hindi pa siya na-discover, hindi pa siya na-open sa public. Kasi nga, malayo tong lugar na to. Dito tayo sa Guaban. Sitio ng Guaban. Barangay Puswak. Okay? So, sana makita rin natin kapag medyo malakas yung agos ng tubig para makita natin yung waterfalls na mas maganda yung bagsak. Thank you very much guys for watching my video. So pauwi na po kami ngayon sa San Francisco, hindi po San Francisco, California, kundi San Francisco, BAGGAO, Cagayan, kung saan doon ako lumaki. Okay, so maglalakad na naman tayo ng almost 2 hours. So mapapagod na naman tayo. But anyway, worth it naman lahat ng pagpunta natin dito. Nadalaw natin yung tito at tita ko, yung cornfield, at saka yung kalabaw. Joke. So anyway, thank you very much guys. God bless.